palakpakan. Ayan. Yan po, nakita niyo isang lubid, isang puting hangin. Yan, siyempre niyo po mabuti. Kung ano ang kanyang gagawin. Yan po, pinuto ang inabi. Ayan, pinawasan ng konti. Tingnan niyo po mabuti ang kanyang ginagawa. Ano kaya ang nangyayari niya? Ayan, wala pa tayong mga kamay. Ayan, nakita niyo po. Pinukul yung tali, pero nakatugtog pa rin. Ayan po ang tunay na magician. Basta't palakpakan po para sa batang magician. Wala pa tayong kamay. Yan po. Alright, wala pa tayong palakpakan dyan, okay? Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat po ulit. Ay, syempre po, bago lahat, nakita niyo po kanina naglabas po ako ng kalapate, no? Ngayon, gagawin ko po ng live dito yung scenario po sa TV. Okay, kung naalala niyo po yung... Ngayon po, live niyo po makikita kung paano po ako manghuli po ng kalapate. Invisible po, okay? Ito po, nakikita nyo, isang net lang po pero manghuhuli po ako ng kalapate, okay? Para po sa inyo lahat. Music, master. Angelina, baby, please, baby, be mine. Angelina, we a cha-cha, forget about her tongue. Tell your neighbor it's mine. Honey, ain't that smart? Angelina, ready, steady, start. We can cha-cha on the floor, we can cha-cha on the couch. Baby, we can cha-cha all around the house. We can cha-cha in the night, cha-cha till 2. And if you cha-cha, baby, after cha-cha, you Angelina, I'm a sweet señorita. Angelina, be my señorita. Oh, Angelina, I'm a sweet señorita. You say yes, Angelina, be my señorita.
lalaki. Oh, bili mo isa. Liga, liga. Oh, sino? Oh, akyat kayo. Liga. Liga, kayo. Ya, kita dulu. Oke, siap. Ya, makanan ng gawa na kaya ng gawa nyo, eh. Makanan ng gawa na gawa nyo. Ya. Alright, wala pa tayong palakpakan dyan, okay? Okay na. Ano lasa? Ano lasa? Masarap. Ano lasa, sir? Nyaman. Nyaman. Okay, nakita niyo po yung ginawa namin papel, di ba? Tapos naging noodles po, okay? Yung noodles po na ginawa namin, hindi po pwedeng lunugin yun, isusubo lang. Ngayon, tatapon na natin, ha? Tapon, oh. Okay. Doon mo tapon para maging doon. Tapon mo. Tapon mo! Doon ka rin na. Asan yung kinain mo?
Dito magsalita ka para alam ko. Nasaan yung kinain mo? Na? Asan yung kinain mo? Yung kinain mo nasaan? Dito ka. Okay, sige, palakpakan po muna natin si Turyong tsaka si Tulong, okay? Dito kayo, dito para di sumagitin siya mo, tuturuan kita ng magic, okay? O, hawakan mo to. Hawakan mo sa kanan. Kanan. Tama yun. Gini-joke lang kita, okay? Ito pong next magic ko, yan medyo delikado po to, no? Yan, kung naalala niyo po to, sinali ko to sa TV, kaso po natalo ako. Kasi po kaya po ako natalo, no? Yung pinawala ko pong bata po na may hawak ng panyo, tulad po nito, no? Pinawala ko po, hindi ko na po naibalik, okay? Ngayon po, ang tanong, ready ka nang mawala? Pag hindi ka nagsalita, mawawala ka. Ready ka nang mawala? Hindi ka mawala ka? Oo. Oh, bago ka mawala, magpaalam ka muna. Ano? Kenny, magpaalam ka muna. Are you ready? Okay, ready. Music, right? Doon ka tulog. Kinabahan na. Hindi, ito. Diyan ka baste ha, tayo ka lang. Baste? Okay, ready? Music, right? Hey, go! Okay, wala ba tayong palakpakan dyan? Ano nangyari ba? Nakita yung alikansya po. Thank you so much. So, may palakpakan po natin. Okay, thank you so much ha. Huwag tayo bababa ulit. Wala ba tayong palakpakan dyan? Okay? Siyempre ngayon,
kailangan ko ulit 3 batang maliliit naman. Bibigyan natin ng pera. Bilis, lalaki yan, lalaki. Maliit lang. Bakit mo? Isa. 2. Yan, dito. Kuya, dito ko. Alright, malakmahan ko na rin. Magkapatid. Magkapatid kayo? Hindi, okay. Siyempre, bago tayo mag-magic, kailangan bigkasin natin yung magic word, okay? Sample. Dito ka na. Sample, ha? Abracadabra. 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 Asan yung lighter? Hey! Ano? Hey! Buksan mo. Oh my God! Ano yan? Sunog. Apoy yan. Okay, pag narinig mo yung music, buksan mo yung sunog, okay? Are you ready? Tatuloy ako, di ba? Basta ano? Sabihin mo, yes. Are you ready? Yes. Alright, ready? Yes. Music, maestro. Alright! Una volta mi dichiamo bene, si nulla parla miezza americana, non me la vedo da vedi ai Papa l'americano. Papa l'americano. Papa l'americano. Papa l'americano. Papa l'americano. Una volta mi dichiamo Okay. Wala ba tayong balakbangan dyan? Para may bakla sa inyo dito. Sino bakla? Sino? O ganito. Pag sinabi kong itaas ang kamay ng lalaki, tataas ha. Mabilis ha. Okay, 1, 2, 3. Itaas ang kamay ng lalaki. Ha? Bakla to. Ulit nga eh, ulit. Oh. Itaas ang kamay ng lalaki. Ulit. Makinig. Itaas ang kamay ng lalaki. Ibaba ang kamay ng bakla. Ulit. Ikaw yung bakla. Ulit. Oh. Itaas ang kamay ng bakla. Ikaw pa rin. Okay, thank you so much. Palakpakan natin mga kaibigan. Thank you ha. Alright, thank you. Ano, siyempre po, para po sumaya tayo lahat, no? Hindi lang po pag-tips yung dala kong magic, siyempre. Kailangan mo naman po, adults naman, medyo matanda po. Dito po, isang kuya po, no? Asan, sir? Sir, halika dito, sir. Sir, halika yung nakakap. Ayan, palakpakan po natin. Okay. Ayun na, siyempre po, once again, palakpakan po natin ang aming director, Carlos Miguel. Wala pa tayong palakpakan po. Palakpakan po natin ang aming director. Siyempre, Michael Vision, maraming salamat. Pangalan, sir? Edmond. Tagasan po? Dito. Sa Margot po. Okay, sir, magmamagic lang tayo. Very simple lang, ha? Pwede, sir, patakot mo na yung top. Ay, pahawak mo na natin kay Sir MC, okay? Ngayon, gagayahin mo ako, sir. Hawakan mo sa kanan. Sample kanan, sir, dito, no? Dito. Tapos, kaliwa, gano'n. Gagayahin mo ako, sir. Sige. Are you ready? Sige. Dito tayo. Okay. Ready? Music, maestro.